yung panghalo ng ginataang isdang Pandawan. Yan, ayusin mo pag ano. Lagyan natin ng buka ng niyog, kinang tuyo, tingnan yung pamintang powder, konti lang, yung kunting tubig. Siguradong luto na to. Titimplahan na natin ng magic sarap. Kasi mamaya natin tipay na lagay ng tapos lagay natin itong lemongrass para malasang malasa. Ngayon guys, ilagay na natin yung gata. Pure gata ng niyog. Haluin muna natin para manuot yung lasa sa laman ng isda. Ito guys, luto na siya. Alam na ang kasunod nito. Maya alams na. Hello guys, andito naman kami sa panibagong araw, sa pangalawang vlog namin at luto at kainan. Migo tambol, mag-prim na tayo bago kumain. Samahan sa anak sa Diyos. Lord, thank you sa biyaya binigay namin araw-araw. At nilayo kami sa mga sakit. Thank you Lord sa pagkain. Tambol, kainan na guys. Ito pala yung minuto namin ng ginataang Pandawan. Masarap guys, malasa-lasa. Ito na, migo tambol. Sabaw? Oo. Isda. Sabaw.
Guys, salamat pala sa pag-like and subscribe sa unang vlog namin. So, pangalawang araw ngayon. Sobrang sarap ito nito. Sabaw, gata. May black beans. Gutambol, sarap ba? Oo. Sobrang sarap. Masarap. Sarap guys. May may joke ka ba sa akin? Wala. Wala. Tambol. Wala. Ako may joke ako sa'yo. Ano? Anong hayop na nanalo ng second place? Kabayo. Nakauwi ng silver. Kabla. Anong hayop? Bako. Ano ba? Pagong? Hindi. Rabbit. Hindi. Mali. Ano? Hindi ko alam. Mag-isip-isip ka muna. Mag-isip-isip. Isip-isip ka muna. Kasi hindi manawalaan ng anong tinitimpla gamit. Isang likado ng tinitimpla na nanalo, nakauwi ng silver. Tinatanong ko sa'yo, maiklo ko, anong hayop nanalo ng silver? Kabayo. Hindi, mali. Hindi ko alam. Ko. Hindi ka makasagot. Lang. Ang sagot ay silver swan. Ito. Hayop. Pato sa Tagalog. Nanalo siya ng second katulad ng Olympics. Nanalo siya ng second place. Nagdala siya ng silver swan. Silver swan ang answer. Ikaw may joke ka? Wala na. Wala. Hindi mo nawalaan. Mag-isip-isip ka kung huwag para mahulaan mo. Ano mo dyan? Cook. May soft drinks ka pala? Cook. May sponsor ka. Cook. Baka naman pagbigyan nyo to si Big Tambol. Tap. Sarap. Ito guys, i-try nyo sa bahay nyo. Saan magluto kayo nito. Sobrang sarap guys. Shoutout pala sa mga kaibigan ko dyan sa Taiwan
At sa shoutout sa mga lahat ng OFW. Kasi guys, yung mga OFW natin sa iba't ibang bansa, randam ko ang ano nila, anong pamumuhay na doon. Hindi lahat nasa masaganang buhay doon na nagtrabaho sa abroad. May mahirap na nakapasok ng depende yan sa pinapasokan nilang trabaho. At shout out pala sa mga lahat ng security guard. Saludo ako sa inyo lahat. Hirap din ang trabaho ng security guard. Tagal din akong ng security guard. Almost 8 years. O 8 years or 9 years. Sarap. Sarap. Ubus no? Dungan akong usa. Dagdagan ng isa. Oo. Kung ayaw na, busog na ako. Sarap. Ubusin mo yan. Antayin kita, ubusin mo yan. Dagdag ka pa ng sabaw. Suma ka ng konti sa kanin. Kunan. Okay. Salamat pala sa sa mga viewers. Sa una naming vlog. Sana suportahan niyo kami palagi para tuloy-tuloy yung namin. Pagbablog namin ni Migo Tambor. Salamat ka sa mga viewers. Salamat pa makakain kami ng mga sasarap. Ito yung answer na kanina ng Silver Swan. Hayop na nalo ng second place. Kasi pag sa Olympic, gold, silver, saka bronze, second place nalo na siya. Silver Swan, baka naman. Ikaw lang mag-soft drinks kasi tubig lang sa akin para healthy. Guys, salamat guys sa walang sawa niyong pagsuporta. Sana kahit pangalawang vlog pa to, sana suportahan nyo. Please like and subscribe, click the button bell and click all para masubaybayan nyo ang susunod naming pagbablog. Salamat guys.